Ayan, hello guys, good morning. So, kakagising lang natin. So, mag-vlog tayo today. Nakakita niyo yung hugasin ko. Marami akong hugasin, kaya hugasan natin yan. But anyway, si Papa kasi today pala is Saturday, and si Papa umalis kasi bumili ng panglongganisa namin. So, ngayon ay magluluto ako ng kamote. Gagawa tayo ng kamote turon. Actually, kamote ube turon, no? Pero pinaka-main namin is kamote. So, ayan siya guys. Ganyan siya kadami. No, yan yung ating lutuin. 3 kilos. Violet na kamote. Ayan, pasensya na maingay ha. Nagluluto ako. Nalakasan ko na lang yung boses ko. So, eto. Mga nabili ko to guys from Shopee. Ayan. Hindi siya glass. Parang plastic lang siya. Bumili din ako ng measuring cup. And then, for my empanada. Ito din pang yan sa kamote mamaya. Pangin ako nitong cut ng dough. Kamo ko na sabi 30 pieces. Isang ganito lang pala yung laman. Hi guys. So ito guys, ito na yung sinasabi ko sa inyo yan. Purple siya na ube. Ay hindi ube, kamote. Ayan. Ito yung natin, binalatan na kamote. Tapos, ito yung ilalagay natin. Ano pala to guys? 4 na kilo pala yung binili ko. Nakalimutan ko. Yan, 4 na kilo ito lahat. So, luto na ito guys. And then, ang ilalagay natin is, pamisang kuwan ba? Itong food color ba? Itong jersey yung ginagamit namin guys. Kasi, since ito yung pinakamura. Kasi mura lang din namin ito binibenta. Pero, masarap pa rin yung jersey. Hindi pa rin. Walang pinagkaiba sa So, ito ube na jersey, tapos isang ube, tapos 2 ganito na jersey condensed na plain. Kasi medyo pricey din ito guys, itong may flavor, pricey yan. And then ito, pinaka-importante din, maglalagay tayo nitong ang gamit namin is McCormick na ube flavor with food color na to guys. Ito, importante ito guys kasi sobrang bango nito, itong ube flavor. So, ang gagawin natin is, syempre, mamash muna natin gamit ito ating bagong pang-mash na, so, mas mabilis yung trabaho pag ito yung, so, paalog-alog kasi na yung table namin. So, imamash ko muna to, tapos babalikan ko kayo mamaya. So, eto na siya guys, na-mash ko na siya. Ayan na lahat. Na-mash ko na. And then, ilalagay natin tong 3. So, eto. Yung ube. Next, yung ating ayan, next natin itong ube flavor na McCormick. So, ilalagay natin guys, itong lang, konti lang. 1 teaspoon. Kasi marami to eh. Kasi to for 4 kilos. So, 4 teaspoon. Ay, 4 teaspoon, 1 teaspoon na McCormick. Tapos, ihahalo na natin. So, yan siya guys. Yan yung finished product natin. So, ang texture niya is ganyan talaga siya, basa.
Actually, nung first namin gawa nito, hindi to ganito ka, ano talaga, basa. Pero, si Papa yung naka-idea na dagdagan yung, ano, yung iubos niya lahat yung condense. So, ganito yung texture niya. Dapat mabasa-basa siya, guys, para hindi siya dry. Medyo creamy siya pag kinain mo. Hindi siya dry. So, yan. So, dapat ganyan yung texture niya. So, 4 kilos of kamote. And then, 3 condensed milk. 2 ganto. Tapos, 1 ubi flavor. And then, ito niya sa kamay ko. And then, eto lang. Yan. Yan lang yung ilalagay natin. And then, ready na tong ipak. Ito ay ginagamit namin, guys, pala sa empanada. At saka sa aming ubi turon. So, marami siyang purpose. So, kaya ganyan siya kadami kasi inilalagay lang namin ito sa freezer. Tapos, pag gagamitin na namin, i-defrost lang namin ito. Hindi ito nasisira, guys. So, basta naka-freezer lang siya. So, ayan. Hindi din na naapektuhan yung texture niya. Ganun pa din pag na-defrost. So, mamaya pag nakagawa ako ng ubi turon at saka, hindi ko sure kung mapapakita ko sa inyo yung empanada kasi baka short tayo sa oras. Pero, yan lang yung ano namin. Paggawa ng aming ang tawag dito, ube kamote. Kamote ube, ube kamote na pang turon at pang empanada. So, ito yung ginagamit natin. Ayan. So, yun lang guys. So, I hope you guys enjoy and ipapakita ko sa inyo mamaya yung finished product namin sa ube turon. So, see you in my next video. Bye! Kwarta sa imo. Sa pitak. So, ito siya guys. Ito na yung final product namin na ube turon. So, yan yung ating ibebenta. Konti lang yung ano namin kasi yung wrapper yung aking inubos. So, ayan siya. And then, marami pa tayong natira na ube. So, ito naman ay 4 empanada naman siya. Ito siya guys.